Kabisyo! Kaya naman pala! Kamusta? Imaginein mo, kabisyo, no? Kaya naman palang makontento. Kaya niyang magbigay ng oras sa'yo. Di ba? Na para bang kaya naman palang magbigay ng oras. Kaya naman palang pumasok sa relasyon na kung saan may label. At kaya namang magmahal ng totoo. Kaso, hindi pala sa'yo, no? Hindi mo naranasan. Tapos, mahal yung ngiti, yung ngiting nakikita mo, hindi niya nakita or hindi niya pinangiti sa'yo. Imaginein mo ngumingiti siya pero sa ibang tao. Sumaya siya pero hindi sa'yo. Ang dami kong sinabi, gusto ko lang naman mga musta. Halika dito, mahal, ako mag-aalaga sa'yo. Huy! Annyeonghaseyo, Kimchinoimnida. Andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. At mahal, it's time na kung saan ang atensyon mo ay dapat nasa akin lamang. 6 p.m. hanggang 9 p.m. makakasama mo ko gabi-gabi at gusto kong sabihin, akin ka lang Huy! Kaya naman mahal sa aking pagbabalik. Siyempre, Chinitox na. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Huy! O mahal, tandaan mo seloso ako. Huwag mong ililipat ang radyo at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Anyway, shoutout muna natin ang mga pogi nating drivers dyan sa PTEX. Lalo na kay Sir Ruben. Ingat kayo lagi tsaka love namin kayo. Para sa mga hindi nadidiligan. Para kahit sa radyo madiligan ka man lang. Here's River Maya, Ulan. Metro's #1